Bayambang. Ito ay first class municipality sa probinsya ng Pangasinan. Noong 2014, naging sikat ang bayan ng Bayambang sa pag-set ng world record for the longest barbecue na umabot ng taas nito na 50.23 meters. What's up guys? Welcome to 23 Jam TV. And for today's video, I want to share with you my experience visiting Makatarm, Pangasinan. Actually, this is my first time visiting this town. You might be wondering why Makatarm, Pangasinan. One thing about me is I'm a coffee lover. And I'm also one of the people who will say coffee is life. Until one day, I saw this post from my high school classmate about a coffee shop in the middle of a rice field, which is located here in Makatarm. That incident was posted 2 years ago, and I was not able to go to that place because I don't know his whereabouts. Gaano ba kalayo sa akin to? Ilang bayan ba ang dadaanan ko bago ako makapunta sa gusto kong puntahan? Or where do I start? Till I got busy and forgot that cravings or curiosity I have in that place. But now that I finally decided to continue posting videos in this channel or in my channel, I started to search how I could get into that place. And aside from the coffee shop, what else I could share or explore in Makatarm, Pangasinan. And this is what I have for you. So I hope you like this video, and if you do, please don't forget to click on like and share this video. Ang bayan ng Makatarm ay isang ikadalawang klaseng bayan sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ay nahahati sa 82 barangays. Siya nga pala, this time, kasama ko si Mama Norms at Ate Emma sa galang ito, at Jumi. Another interesting place to visit I found here in Makatarm is the Pacalat River. They describe it as sobrang linaw ng tubig at mukhang malinis. Nasa looban siya ng isang barangay at hindi ko alam kung dahil nagkaligaw-ligaw kami bago makarating or dahil first time namin. Kaya feeling ko ang tagal ng biyahe from bayan ng Makatarm to Pacalat River. Pero once you get there, it's all worth it. Since I found out this place, up until now, may 10 pesos entrance fee na babayaran bago ka makarating sa lugar. Bukas ang lugar for public from 7 AM to 6 PM. Sa ngayon na binisita namin ang lugar, hindi available ang overnight staying. At kung kakailanganin nyo ng cottage, ang start price nila is 300 to 500. Pero, depende sa may-ari na makakausap nyo, makakahanap kayo ng 250 pesos na cottage. May mga vendor din na malapit sa cottage. Pwede ninyong bilhan ng mga chichirya, soft drinks, at kung nakalimutan mong bumili ng paper plates or plastic spoon and fork, meron din sila. At kahit alak or alcoholic drinks are available. But guys, drink moderately.
eventually. Agkapita na salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay magkape tayo or let's have coffee. Ito ay isang sikat na coffee shop at food hub sa gitna ng bukid. Tahimik na buhay, mapayapang paligid, masarap na kape sa gitna ng bukid. Yan ang caption ng Agkapita sa kanilang FB page at magandang description na rin na masasabi kapag andito ka na mismo sa coffee shop nila. Ang una kong sinubukan na kape nila ay ang Coffee Ferrero na sa sobrang sarap siguradong babalikan ko dito. Kumuha na rin kami ng nachos nila na sa sobrang dami busog na kaming apat. At kumuha na rin ako, sinubukan ko na rin yung takoyaki nila na napaso ko pero panalo sa lasa.